So yun nga, what's up guys? Yan, kita nyo naman. Meron tayo ditong palaka. Adobong palaka. Yan guys, sinuto natin yan. Kasi sarap mag-ulam. Talaga pag may sabaw. Pero adobo yung pinili natin lutuin kasi umuulan. Yan guys. Tamang sandok lang guys para ako. Hindi ko na maayos-ayos yung camera ko. Kaya pasensya na guys. Yan, kita nyo naman palaka guys. Yan, tara let's go. Yan guys. Yan, laki ng palaka guys. Yan, simulan natin dun sa may hita. Laki ng hita guys. First bite. Yum. Ooh. Sarap guys. Sarap sa kanin. Yan. Malaman-laman siya guys. Ang sarap ng adobong palaka yan. Yan. Ito naman kung paano kainin yung ulo. Yan guys. Yan. Ulo kinakain namin dito. Pero nililinisan yun guys. Kaya tanggal namin ito yung kinain sa may chan. Kaya safe na safe yan. Tapos siyempre ugasan mo naman maayos yan bago may luto. Kaya sarap. Kasi sarap ng balat niyan guys. Yung iba kasi dito sa amin binabalatan. Yung iba naman binabalatan na nga. Tinatanggal pa yung ulo. Ito sa amin. Dito sa bahay lang. Dila. At saka kinain na lang niyang bituka. Yun na tinatanggal. Kaya enjoy. Let's go. Kain-kain na. Tsaka din pa naman dito sa amin guys. Yan, nakukuha lang kasi dito sa bukid. Lalo na pag tag-ulan. O malapit na yung tag-ulan. O kaya pag malapit na mamunga yung palay. Yan. Binibingwit. Pero pag wala namang palay, pero tag-ulan. Yan. Iniilawan ng gabi yan guys. Kaya native yan guys. Native na palaka. Pero may lahi na siyang giant kasi malalaki na. Pero yung native maliit lang talaga. Kaya masarap. Lalo na pag adobo. O kaya sinabawan na may ampalaya. Dahon ng ampalaya. Yun. Sarap na guys. Yun ang susunod natin pag meron na ulit palaka. Uling palaka na kasi yan na kinuha namin dito. Dito dyan lang sa bukid-bukid namin. Kaya cheers. So yan guys, pasensya na. Hindi ko na napansin. Ito yung umuulan. Sa sobrang sarap. Hindi ko na napansin yung karatera ko. Malabo na pala. Kaya chill na lang. Yan guys. Yan guys, patapos na ako. Siyempre, magtira naman tayo para sa mga kasama natin dito sa bayan. Dito ko natatapusin yung vlog ko guys. Cheers. Yan. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na. Okay, good. Peace out.